Hello, mga kapusa. Eto, meron na naman tayong package from Shopee. Sa Shopee, Shopee. Alam niyo kung ano to? Ito ay gimbal. Okay, let's open. Worth 2,737. Kasama na yung shipping fee from Shopee. Okay, let's open. Excited na ba kayo? Ako, hindi ko alam. Siyempre naman kasi inaantay ko yung gimbal galing kay HKC channel tsaka kay Bossing. Hindi pa naman kasi dumarating. Eh, hindi na ako makahintay sa kanila, kaya bumili na lang ako. What is this? OMG. Punitin mo na kasi. Gamitin mo pa ba yan? Oh! Prestigio. Wow. Ano kaya ito? Para sa ano naman to? Hindi mo malaman kung violin ba o gitara ba. Parang kanyang bag. Bag niya pala to. Tapos ito may tali. Itali pala to dito. Para kung pupunta ka, anywhere, everywhere, you can carry it. Oh. Yan. Okay, next naman ito. What is this? Wow! Pwede ba magpaputok? Saan kayo magpapaputok? Oh, yan. Yay! Prestigio. 3-axis handheld gimbal for smartphone. Ay, baliktad! Ano ba? With manual. Ang ganda ng packaging, guys. Ito. Oy. Hindi ko pa alam kung saan ikakabit ko. Malaman natin. At ito, hindi ko pa rin alam kung para saan ito. It's amazing! Ayan guys, una muna natin gagawin ay mag-download tayo ng Gimbal Pro. Since naka-download na tayo, click lang natin yan. Okay. Allow nyo na lang yan. And agree, of course. And find a device. Okay. Find a device. Since nakapag-charge naman na tayo,
Na-charge ko na to kanina eh. Hanapin natin yung ating device, find device. Ito yung kanyang wristlet. Ayan, yung kanyang wristlet. Okay. Ito yung kanyang pag mag-shot ka, camera. Either naka-video siya or naka-camera. Pindutin mo lang yan, mag-shot mo siya. Dito nakalagay yung ito pag nag-charge ka, itong maliit. Ito naman, parang power bank niya. Kung gusto mong, pag nalobat ka, pwede mong mag-direct. Tapos, ito yung kanyang on. Yung kanyang mode, ito yung parang joystick niya. Pag nag-charge siya, color, nagigiyan siyang color blue na nagbi-blink-blink. Pag fully charged na siya, ay naka-steady na yung blue niya. Then, ito naman, pag in-on mo ito, pag working na siya, color green. Okay. Then, ang unahin natin, ito nga pala ay yung kanyang, pwede mo to siyang, para mabalance. Dalawa tong balance niya. Ito, tsaka ito. Bago mo siyang gamitin, ayan, iharap mo muna ito siya sa iyo. Then, close muna natin. Then, ibuka mo lang ganyan. Okay. Tatanggalin nyo guys tatanggalin nyo yung cover ng inyong cellphone para naman hindi mabigatan kasi i-push mo lang siya pababa. Kasi, ito kasi siya nagbabalance. So, kung dadagdag pa siya ng bigat, mahihirapan yung ating motor. At bago mo siyang gamitin, see to it na tulad nito, unbalance siya. Para mag-balance siya, bago natin i-on yan, i-balance muna natin, okay? Okay, paano ba natin siya ibabala? Dapat, dahil mabigat dito, itong dito sa kanan, i-extend natin para, paano mag-extend? Siyempre, luluwagan mo lang to. Tapos hilahin. Yan. See, nasubrahan naman siya ng bigat. So, itulak naman natin konti hanggang mabalance siya. Kung balance na siya, ay itutulak na lang. I-lock na natin siya, no? Okay. Nakalock na siya. Kasi pag in-on natin to, automatic yan siya mag-trabaho. Okay, let's on. Try to on. Ayun. I-open muna natin yung Bluetooth. Okay, find the device. Okay, check. Then, kailangan natin siyang i-pair. Punta tayo sa setting muna. Then, Bluetooth. Then, pair. Itong stabilizer. Okay, pair. Okay, punta tayo sa app. Find the device. Meron ditong live face tracking, follow mode, follow all, half follow, lock all.
Okay, so alright. For review guys, para sa akin, ito ay maganda siya. At maganda rin siya sa halimbawa meron nagvo-vlog ka ng cooking. Ayan, kasi habang nagluluto ka, sunod-sunod lang sa'yo yung camera. Maganda rin siya sa sports. Pero, ang hindi ko lang siya type gamitin kapag ka nagvo-vlog ka outside. Kasi yung sa apps, yung kanyang camera, parang medyo hindi ko type. Mas gusto ko pa rin yung sarili kong camera, yung camera ng aking cellphone than using the apps. Okay? Yun lang. Pero all in all, pwede ko siyang i-rate ng 9. Oo, 9. Kasi isa lang ang hindi ko type yung pag-video ng gamit ang kanyang apps. Okay, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-update kayo sa susunod yung mga video. Hanggang sa muli. Bye!